Ayon sa psychologist na si Daniel Kahneman, sa kanyang aklat na Thinking Fast and Slow, may dalawang pangunahing sistema ang ating pag-iisip, ang System 1 at System 2. Ang System 1 ay mabilis, automatiko at emosyonal. Ito ang uri ng pag-iisip na ginagamit natin kapag agad tayong nakakaramdam ng takot o saya, o kapag mabilis tayong humuhusga sa isang sitwasyon. Halimbawa, kapag bigla tayong umiwas sa paparating na sasakyan, ang System 1 ang gumagana. Hindi na ito nangangailangan ng malalim na pag-aanalisa dahil kusa at mabilisan itong umaandar sa proseso ng pag-iisip. Samantala, ang System 2 ay mabagal, logical at masusing nag-iisip. Ginagamit natin ito kapag nagsosolve tayo ng math problems, nagpapasya tungkol sa mahahalagang desisyon o nag-a-analyze ng mga komplikadong issue. Kailangan nito ng konsentrasyon at oras, kaya mas bihira itong gamitin ng utak maliban na lamang kung talagang kinakailangan. Ipinapakita ni Kahneman na bagamat kapaki-pakinabang ang System 1, dahil sa bilis nito, madalas din itong nagdudulot ng mga pagkakamali sa paghatol o cognitive biases. Halimbawa, maaari tayong madaling malinlang ng unang impresyon o ng malakas na emosyon. Sa kabilang banda, ang System 2 ay mas maaasahan ngunit mas nakakapagod gamitin. Sa kabuuan, ang Thinking Fast and Slow ay nagpapaliwanag kung bakit minsan ay mali ang ating mga desisyon at kung paano natin maaaring mapabuti ang ating pag-iisip. Sa pamamagitan ng pagiging mulat sa dalawang sistemang ito, mas magiging maingat tayo sa pagdedesisyon at mas mauunawaan natin ang ating sarili bilang tao.